Hi guys, tonight mag-unbox tayo guys ng scooter X-Track Xpander. And bago natin umpisahan guys, shoutout pala muna kay tropa natin from Dubai na si Greg. Sa kanya ako nakuha. Kung gusto nyo bumili ng scooter or scooter accessories, contact nyo lang siya guys. Lalagay ko sa description yung link ng Facebook niya. Isa natin guys. Upuan. Yung X-Track Xpander pala guys, meron siyang upuan. Kung may option ka na tumayo or umupo. Pero sa akin guys, hindi ko ito gagamitin. Ano ko pala man ito? Mabigat siya guys. Ang kilo nito guys is nasa 30 kilos. Kaya medyo mabigat. Kailangan to ng dalawang katao. So, since ako lang mag-isa, papatumba ko na lang guys. Yun guys. Napakabigat guys. Guys. Yun. Alright. Ito guys, meron siyang kasamang toolkit. Buksan natin kung anong laman ito. Yun, meron siyang mga ano yan guys. Ayos to guys. Magagamit natin to. Ito pala guys. Binigyan ako ni Grip ng 3 piece guys. So, ayos guys. Ito yung ano niya guys. Ito yung charger niya. Itong Xpander pala guys, meron to siyang dalawang charging port. Magkahiwalay yung charging para sa motor at saka sa ilaw.
Kanan. Say hi to the camera. Hi, kanan. Ayan. Sirain ko na to guys ha. Mabigat ito guys. Yung stand niya guys, nandito sa likod ko. So, yun yung stand niya guys. Yun yung stand. Excuse me Christian, excuse me Christian. Excuse me. Coming here ha. Asking you a while ago ha. A screwdriver. Yeah. Looking for the baby. Tick, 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 tick. I don't think this will be comfortable to walk on. Why? This is a skateboard. Yeah. Guys, ito yung mga dalawa kong chikiting guys. Ito si EJ and this is CJ. Meron siyang ano guys, dalawang susi. So hindi ito naandar pag hindi na ano. So medyo safe guys. Single hub 54. Change natin into dual. Ano pa rin pala? Single dual labi. Yan, dual dito.